Good morning guys! Welcome back to my channel, and for today's video guys, gagawa ako ng DIY face mask. So ito ay gagamitan ko ng mga ritasong natitira dito sa bahay. So ipapakita ko sa inyo guys, yung gagamitin ko ay yung shantong na fabric. Ito guys ay medyo silky na may mga naka-emboss na design para medyo fashionable naman. At laliningan ko naman siya guys ng Kiana. Ito ay medyo stretchable na cotton. So medyo maganda siya kahit papaano presko sa loob. Pero safe yung labas. Paggawa ng face mask guys, gagawa muna tayo ng rectangular cut. So, gagawa tayo ng 5 inches na lapad. So, ayan. Pahiran ko muna to. Gagawa tayo ng 7.5. So, ayan. Ito naman guys yung magiging haba. Ito guys ay para doon sa pinakaloob ng ating face mask. Ilalapat ko na lang yung aking tinabas na to. Ayan. And then, para naman sa kanyang tali, gagawa tayo ng bias cut. So, ganito. Tapos, ganito yung magiging lapad. Dudugtong-dugtongin na lang natin to guys kasi ito ay ritaso lang. Sasamahin muna natin guys yung ating body at saka lining ng face mask. So, ganyan. Bibasting ko muna to sa ikot. Next, ipi-flits ko to guys ng 3 beses. So, magiging ganyan. Yan. Ganon din yung kabila. So, ito guys, dahil maiksi, pagdudugtungin muna natin to para mahaba. Mag-a-adjust muna tayo dito guys ng para sa sewing allowance pamaya sa dugtungan. Kung mapapansin nyo guys, bakit ko to hinihila? Para maganda yung magiging bias mamaya sa piping. So, hinihila ko yan ng konti. Ganyan. So, ayan siya. Kung papansinin nyo, parang kulubot. Pero mamaya yan guys, hindi na yan magiging kulubot. So, tatansyahin din natin dito yung hanggang dun sa ating tenga banda. So, gagawa tayo ng mga ganyan lang kalaki. And then, diretso pasada rin natin dito. Ganon din, hihilahin din natin yan ng konti. So, eto naman ngayon guys, yung ating pagsasamahin. So, pag ganyan din yung ating dugtong yan. Pag ganyan din. Yan, kung mapapansin nyo, pahalang.
aking ginawang face mask. So, ayan guys. Oh, diba? So, ayan. Ayan ang aking ginawang face mask. So, saktong-sakto lang sa akin guys. So, ayan. Saktong-sakto lang din dito. Sakto lang din dito. Ayan. Takip yung aking mukha. So, ayun guys. Ganyan lang kadali ang paggawa ng face mask. So, kung wala kayong mabili, gumawa na lang kayo ng sarili nyo. Makapag-design pa kayo ng gusto nyo. Halungkatin ko yung mga retaso ko doon sa taas para makagawa ako ng mas marami. Malay natin, makatulong din tayo sa mga nangangailangan. So guys, hanggang dito na muna at sa muli, abangan nyo yung aking mga susunod na videos. Thank you for watching and be safe everyone. God bless you all. Bye-bye!